Mga kasama, magsipagtago kayo! Sinasalakay tayo ng mga sundalo! Ang iba sa inyo paputukan sila! Ang mga babae, matatanda at bata! Pumunta kayo sa ligtas na lugar! Bilisan nyo! Mando, si nanay at tatay tulungan natin. Bilisan mo! Oo, Tanya. Takbo na, bilisan mo! Hoy kayo! Lumabas na kayo dyan sa mga kubo! Umalis na kayo dyan! Mando, si tatay! Tinamaan ng sniper sa ulo! Mando, ang tatay natin! Pinatay nila si tatay! Hindi maaari. Mando, magtago ka! May mga sniper sa paligid! Teka, sinong taong yun? Bakit parang pareho kami ng kilos? May hawak din siyang sniper. Hindi maaari. Sino kaya siya? Bakit tinutulungan niya ako? Naniniwala ba kayo na ang tadhana minsan ay mapagbiro? Yung pagtatagpuin kayo sa gitna ng labanan habang magkaiba ang inyong layunin at paniniwala. Magandang araw po sa inyo, Sir Blair. Pati na rin po sa mga giliw po ninyong tagapakinig sa inyong YouTube channel na The Voice Addict. Ang kwentong ibabahagi ko ay naganap taong 1994 sa baryo ng San Pablo sa probinsya ng Leyte. Isa po akong miyembro ng New People's Army, ngunit nadiskubre ko po na ang pinaniniwalaan ko palang kilusan ay may lagim na itinatago. Ako nga po pala si Mando. At ito ang aking kwento. Mula sa kinaroroonan namin ni Tanya, kita namin nang tumagos ang bala ng baril sa ulo ni tatay bago siya bumagsak sa lupa. Naunang lumapit sa kanya ang kambal ko na si Tanya dahil kailangan ko siyang i-cover ng putok ng baril. Mga hayop kayo! Pagbabayaran niyo to! Dahil sa galit ko, inihagis ko ang hawak kong granada sa grupo ng mga sundalong nakadapa sa lupa. Sa lakas ng impact ng pagsabog nito, tumilapon ang nagkaluray-luray na katawan ng mga ito. Pero may gumanting putok ng baril mula sa sniper ng mga sundalo na sinundan din nila ng paghagis ng granada na tumama naman sa mga kubo. Nasunog ang kampo namin at sumabog ang mga barikada o proteksyon sa aming kampo. Napuno ng sigawan at iyakan ang buong paligid mula sa mga batang naiipit sa labanan. Si Tanya, matapang siyang dumampot ng baril at pinaputukan niya ang mga kalaban. Hila niya noon ang katawan ni tatay papunta sa malaking puno. Hindi niya ito iniwan kahit ito ay patay na. Nang lapitan ko sila, hindi ko na napigilan ang pagpatak ng mga luha ko sa mga mata. Mando, si tatay! Si tatay! Wala na siya! Habang tinitignan ko noon ang mukha ni Tanya, para na ring tinamaan ng bala ng baril ang puso ko dahil sa labis na sakit sa pagkawala ng ama namin. Bumakas ang galit sa anyo ko at muli akong nagpaputok ng baril. Ipaghihiganti ko ang pagkamatay ni tatay! Ipaghihiganti ko! Tanya, punta mo si nanay. Ako nang bahala kay tatay, bilisan mo! Oo, Mando! Mag-iingat ka! Nang tumayo ang kapatid ko para iligtas si nanay, nilapitan ko naman si tatay, ngunit tinamaan ako ng ligaw na bala sa balikat ko. Kaya bumagsak ako sa lupa. Nang makita kong marami na sa mga kasama ko ang namatay, naisip ko na yun na rin ang katapusan ng aming ipinaglalaban. Ngunit biglang dumilim ang kalangitan at mula sa himpapawid dumagsa ang mga kakaibang nilalang. Diyos ko! Anong klaseng nilalang ang mga yun? Teka, saan sila nanggagaling? At bakit ganun ang itsura nila? Hindi maaari. Para silang mga halimaw at inaatake nila ang mga tao. Nakahiga ako nun sa lupa at kita ko ang itsura nila dahil maliwanag ang buwan at siga sa paligid. Ang katawan nila ay taong bayawak at nagtataglay sila
ng malapad na mga pakpak na gawa sa balahibo. Meron din silang malalagaring mga ngipin at mapupulang mga mata. Kitang-kita ko kung paano nila pinatay ang mga sundalo sa pamamagitan ng malasibat nilang dila. Hinigop nila ang dugo ng mga ito at wala silang pinipili na atakihin. Mapa NPA man o mga sundalo. Sa ere pa lang, pinag-aagawan na nila ang katawan ng mga ito. Nilalantakan nila kagad ang lamang loob ng mga biktima. Natulala ako sa mga nakita ko at hindi ako makapaniwalang may mga ganong uri ng nilalang sa baryo namin dito sa San Pablo. Dahil dito, pinilit kong tumayo at pinaulanan ko sila ng bala ng aking baril. Ngunit naiiwasan nila ang mga bala ko. Nang maubusan ako ng bala, dinampot ko naman ang machine gun ni tatay. Ah! Mga halimaw kayo! Ito ang kainin nyo! Saluhin nyo ang mga bala ko! Umalingaw-ngaw ang putok ng baril sa ere at pinuntirya ko talaga ang mga halimaw sa impapawid. Ngunit masyado silang mabibilis lumipad. Nakakaiwas sila kagad sa mga balang tatama sana sa kanilang katawan. Nang makahanap sila ng pagkakataon, sabay-sabay silang umatake sa akin. Mabuti na lang dumating si Tanya at hinagisan niya ng granada ang kumpul ng mga halimaw. Nagkawatak-watak ang mga ito dahil sa pagsabog ng granada. Ang mga tinamaan naman ay bumagsak sa lupa habang nagkikikisay ang katawan. Nang aatake na ulit sa amin ang ibang mga halimaw, nagsindi ng dinamita si Tanya at inihagis niya ito sa kumpulan ng mga ito. Sumabog yun sa ere kaya nasunog ang ibang mga nilalang at abo na nang bumagsak sa lupa. Mando! Dalian mo! Kumapit ka sa akin! Inalalayan ako ni Tanya sa paglalakad. Ngunit may isa pang halimaw ang aatake sana sa amin ng kapatid ko. Mabilis kong itinulak si Tanya kaya ako ang tinamaan sa likod ng malasibat na dila ng aswang. Bumagsak ako sa lupa. Naramdaman ko ang hapdi ng sugat ko na para bang pinapaso ang laman ko. Napadaing ako at hindi agad ako nakabangon. Nanlalabo na ang mga mata ko at ang tanging naririnig ko na lamang ng mga sandaling yon ay ang sigaw ni Tanya habang umiiyak. Mando! Mando, gumising ka! Huwag mo akong iiwan, Mando! Nakikiusap ako, Mando! Magputok ka ng mga sundalo! Wala kayong ititirang buhay! Iligtas sa mga kasama natin! Ang mga sugatan, dalhin nyo sa kuta! Bilisan nyo! Magsigilos na kayo! Ang boses ng isang lalaki, ang huling narinig ko noon. Bagong dating siya at marami siyang mga kasamang tauhan. Pinaulanan nila ng bala ang mga sundalo kaya umatras ang mga ito hanggang sa tuluyan na akong nawalan ng malay. Nagising ang natutulog kong diwa sa maligamgam na tela na dumadampi sa sugat ko sa balikat. Nang magmulat ako ng mga mata, si Tanya agad ang nakita ko. Nakangiti siya na hinawakan ang kamay ko at ang hawak niyang tela ay ibinalik niya sa palangganang may tubig. Mando, salamat naman at gising ka na. Kumusta ang pakiramdam mo? Ayos lang ako, Tanya. Teka, nasaan ba tayo? Nandito tayo sa kuta ni Commander Lawin. Siyang nagligtas sa atin. Bumangon muna ako bago ko muling kinausap si Tanya. Pinigilan niya akong kumilos dahil naman sa sugat ko sa likod. Si nanay, kumusta siya? Teka, bakit ba umiiyak ka? Teka, napahamak din ba si nanay? Oo, Mando. Patay na rin si nanay. Kasama siya sa mga sumabog na kubo. Wala na sila pareho ni tatay. Ano? Pati si nanay? Mga kasama natin, kumusta sila? Ang mga bata, nasa sila? Ang mga bata lang ang nailigtas ni Commander Lawin. Pero yung mga kasama natin, pinatay sila ng mga halimaw na yun, Mando.
mga nilalang na yon. Saan kaya sila nanggaling? Bigla na lamang silang lumitaw. Ano kayang uri sila ng halimaw? Ang sabi ni Commander Lawin, mga aswang. Naman sa lawan daw ang mga nilalang na umatake sa kuta natin at sa mga sundalo. Bakit naman bigla tayong inatake ng mga mansalawan? Hindi naman natin sinira ang kanilang tirahan ah. Baka raw naamoy nila ang dugo ng mga tao, kaya inatake nila tayo. Aba, gising na pala ang pasyente ko. Sabay kaming napatingin ni Tanya sa gawin ng taong nagsalita mula sa pintuan ng kubo. Nakita namin ang isang matandang lalaki na may dalang mga dahon na halamang gamot. Meron din siyang hawak na dikdikan ng dahon na gawa naman sa bato. Kaya sa tingin ko ay isa siyang albularyo ng kilusan. Inilapag muna ng matandang lalaki ang mga dala niya sa tabi ko sa katring kinahihigaan ko. Pagkatapos ay tumayo si Tanya at nagpaalam. Mando, lalabas muna ako ng kubo ha. Sige, basta wag kang lalayo. Oo, Mando. Ibiniling kasi sa akin ni Commander Lawin na puntahan ko daw kagad siya kapag nagising ka na. Tumango na lang ako bilang pagtugon kay Tanya at lumabas na rin siya ng kubo para puntahan si Commander Lawin. Saka ko naman binalingan ang matandang lalaki na abala sa pagdidikdik ng mga dahon. Maya-maya pa ay nagsalita siya. Ako nga pala si Lolo Quilino. Albularyo ko rito. Ako ang gumabot sa'yo nang dinala ka rito. Aba, napakagwapo naman palang bata dire. Kumusta naman pakiramdam mo, iho? Ayos na po, Lolo Quilino. Yung sugat lang po sa likod ko ang masakit. Medyo kumikirot eh. Ako nga po pala si Mando. Marami pong salamat sa paggamot niyo po sa akin. Nako, wala yun. Ito at sinumpa ang kong tungkulin magmula nang mapunta ako sa kilusan ni Commander Lawin. Hala, sige na. Tumalikod ka na at gagamutin ko ulit ang sugat mo sa likod. Papalitan ko ng gamot. Mas malala kasi itong tama mo sa likod dahil sa dila ng mansalawan. Mabuti na lang at hindi masyadong malalim ang tama mo. Tumalikod ako sa matanda at tinanggal niya ang benda sa likod ko. Naramdaman ko ang konting kirot sa pagtanggal niya ng gamot sa sugat ko. Pagkatapos ay pinatakan niya ito ng langis. Kasunod ng pagpiga niya sa mga dahon. Ang pinagpigaan naman ng mga dahon ay siya namang itinapal sa sugat ko. Habang ang katas nito ay ipinainom niya sa akin. Ang pait ng lasa na halos gusto ko nang isuka. Tiisin mo ang pait. Makatutulong yan para makontrol ang pagkalat ng lason sa katawan mo. Huwag kang mag-alala. Pabisa yan para malinisan ang sugat mo. Ibig sabihin may lason po pala ang laway ng mansalawan? Abay, oo naman. Lahat ng laway na mga kakaibang nilalang ay makabandag at nakamamatay. Kung minsan ay nakakahawa. Saan po ba naninirahan ng mga mansalawan? Wala talagang nakakaalam kung saan naninirahan ang mga halimaw na yon. Dahil bigla na laban silang lumilitaw. Sa oras na nakarinig sila ng ingay at nakaamoy ng sariwan dugo, doon sila umaatake. Siya nga pala, kinalulungkot ko ang nangyari sa mga magulang mo. Muli kong naramdaman ang lungkot nang maalala ko ang mga magulang ko. Ilang sandali pa ay may pumasok na lalaki sa kubo namin. Marami siyang granada na nakasabit na pahilera sa kanyang dibdib. May nakatusok sa bewang niya na baril at may hawak siya na rifle. May tali siyang kulay pulang panyo sa ulo. Palatandaan na siya ang pinuno ng kilusan. Seryoso ang mukha niya habang nakatingin sa akin. Nang makita ko si Tanya na kasama niya, naisip ko na baka siya na nga si Commander Lawin. Tumayo na rin ang matanda noon at nagpaalam sa amin na aalis na dahil tapos na raw niyang gamutin ako. Nang tuluyang nakalabas ng kubo si Lolo Quilino ay nagsalita naman si Commander Lawin.
Kumusta ang pakiramdam mo, Kamando? Medyo bumubuti na po ang pakiramdam ko, Commander Lawin. Salamat naman. At kilala mo na pala ako. Maligayang pagdating sa aming kuta. Salamat din po sa pagtanggap at pagtulong niyo po sa amin. Alam ko masakit na nangyari sa inyong mga magulang. Ngunit hindi ito magiging dahilan upang hindi tayo magpatuloy sa ating mga ipinaglalaban. Umaasa ako na madali kang gagaling, Kamando, at mabubuo mong muli ang nawasak mong pangkat. Makakaasa po kayo na babawi ako sa lahat ng mga nangyari. Ipinapangako ko rin po na susuklian ko ang katapatan at kabutihan niyo sa akin, Commander Lawin. Bubuo po ako ng pangkat na mas magpapatibay sa ating puwersa. Tumango si Commander Lawin bilang tugon niya sa sinabi ko. Maya-maya pa ay ibinigay niya sa akin ang M14 rifle na baril. Sa kanya inilagay ang kanyang kanang kamao sa kaliwa niyang dibdib. Ganon din ang ginawa ko. Pagpapakita ito ng respeto namin sa bawat isa. Hala, sige na. Magpahinga ka na uli. Sabihin mo lang ang mga kailangan mo kay Tatang Quilino at sana ang bahala sa'yo. Salamat po ulit, Commander Lawin. Pagkatapos niyang magpaalam sa akin, ay lumabas na rin siya ng kubo at naiwan ang kapatid ko na si Tanya. Mabilis siyang lumapit sa akin at sinabi niyang mababait daw ang mga tauhan ni Commander Lawin. Oo nga, tunay siyang may malasakit sa kanyang mga kaanib. Ano na pala ang plano mo ngayon, Mando? Babalik tayo sa kuta. Bibigyan natin ng maayos na libing ang pamilya natin at mga kasamahan. Mando, nagawa na yan ni Commander. 2 araw kang walang malay eh. Kaya hindi ka na namin hinintay. Ayos lang. Ang mahalaga, alam ko nang may naglibing sa kanila na maayos. Mando, magpagaling ka kagad. Kapag maayos ng pakiramdam mo, babawi tayo. Tayo naman ang sasalakay sa kampo ng mga sundalong bumanat sa kuta natin. Napatitig ako sa muka ng kapatid kong si Tanya. Kita ko ang galit sa mga mata niya. Punong-puno siya ng determinasyong makabawi sa mga sundalo. Pagkalipas ng 1 linggo, tuluyan ng gumaling ang mga sugat ko. Sa tulong din ng albularyong si Lolo Quilino, naging madali ang lahat. Hindi niya ako pinabayaan, lalo na pagdating sa pagkain. Kaya naman, naging malapit ang loob ko sa matanda na hindi na rin ibang tao ang turing ko sa kanya. Isang umaga ay nabalitaan ko na merong mga nahuling sundalo ang isa sa tauhan ni Commander Lawin na si Ka Ronald. Siya ang kanang kamay nito at napapansin kong mabigat ang loob niya sa akin. Simula nang mapalapit ako kay Commander Lawin. Hindi naman maiwasan ang hindi ako kainggitan dahil unang-una, hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko. Pinakagwapo talaga ako sa lahat ng mga rebelding naroroon. Madalas pa nga akong ikumpara sa artistang si Ian Veneracion. Isang papuri na tinatawanan ko lang dahil matagal ko naman nang alam yon. Maya-maya pa ay ipinatawag ako ni Commander Lawin at tumambad sa paningin ko ang 3 sundalo na nakaluhod sa lupa. Nakagapos ang mga kamay nila sa kanilang likod. Tapos may piring ang kanilang mga mata at may busal ang kanilang bibig. Kamando, halika rito. Lumapit ako sa kanya at ibinigay niya sa akin ang kalibre 45 na baril na kahit hindi siya magsalita, alam ko na kung ano ang ibig sabihin nun. Ang mga sundalong nasa harapan mo ay nahuli ko nagmamatag sa paligid ng kuta natin. Sila rin ang pangkat ng mga sundalong bumanat sa kuta nyo na ikinasawi ng inyong mga kasama. Ang gusto ko, ikaw mismo ang humatol sa kanilang kamatayan. Kinilabutan ako nang lumapat sa palad ko ang baril at umatras si Commander Lawin. Sinulyapan ko ang 3 sundalong nakaluhod sa lupa. Para bang hindi ko kayang pumatay ng mga sundalo na walang kalaban-laban. Ngunit ito ang patakaran ng kilusan ni Commander Lawin. Ang sino man na mahuhuling nag-iespiya ay kamatayan palagi ang naghihintay na parusa. Dahil naniniwala siyang maraming buhay ang nakataya sa bawat espiyang magsusumbong
sa mga sundalo. Nang hindi ako nakagalaw, pinagtawanan ako ni Caronald. Sinabi niya na duwag daw pala ako at gandang lalaki lang daw ang meron ako. Pero sa pagpatay ng tao, mahina daw ako. Dahil sa sinabi niya, pinaputukan ko ng baril ang gilid ng kanyang paa. Akmang bubunot siya ng baril, ay agad ako nagsalita. Huwag ka nang bumunot ng baril o gumalaw pa. Sharpshooter ako. At kaya kong puntiryahin ng bala ang mga daliri mo sa paa. Kahit nakasapatos ka pa, kaya ko rin butasin ang dila mo kahit nakasarado pa ang bibig mo. Ganun ako kagaling sa paggamit ng baril. Hindi lang ako basta pumapatay ng taong walang laban. Kaya gusto ko munang malaman kung anong dahilan at kailangan ko silang patayin. Hindi ko inalis ang pagkakatutok ng baril ko sa muka ni Caronald. Nang tignan ko ang mukha niya, bigla siyang namutla habang nakatingin sa kamay ko. Naiisip niya na hindi ako nagbibiro at anumang oras ay magagawa ko talagang pasabugin ang bao ng ulo niya. Kaya itinaas niya ang dalawa niyang mga kamay bilang pagsuko. Ilang minuto pang katahimikan ang lumipas ay nagsalita naman si Commander Lawin. Ramdam ko noon na para bang sinusubukan niya ang kakayahan ko. Sinasabi mo bang hindi makaturungan ang pinapagawa ko sa'yo, ha? Kaya ka ba nagkakaganyan? Ay dahil hindi mo alam kung ano ang patakaran natin sa kilusan? Commander, ang ipinaglalaban natin ay patas na pagtingin sa atin ng pamahalaan. Pati na ang pagkakapantay-pantay ng ating karapatan. Sa puntong to, hindi yata makatarungan na pumatay tayo ng mga taong walang kalaban-laban. Sige, nauunawaan ko kung anong ibig mo sabihin. Pakakawalan ko sila, pero sa isang kondisyon. Kailangan bulagin ang kanilang mga mata upang hindi nila maituro ang kuta natin sa kanilang mga kasama sundalo. Sa puntong ito, pinangangalagaan ko lang ang buhay ng mga taong nasasakupan ko. At kung tututol ka pa rin, mapipilitan akong parusahan ka. Hindi ako nakapagsalita sa sinabing yun ni Commander Lawin. Kaya napangisi ng nakakaloko si Caronald na para bang kinukutya niya ako. Maya-maya pa, tinanggalan nito ng busal ang 3 sundalo. Nagsalita sila at sinabi nilang mas gugustuhin daw nilang mamatay kaysa ambulagin ang kanilang mga mata at habang buhay silang maghirap. Magsasalita pa sana ako, kaya lang biglang umalingaw ang mga putok ng baril ni Caronald. Umuusok pa ang dulo nito at inihipan niya habang nagmamalaking tumingin sa akin. Sinabi ni Caronald na wala raw siyang panahon na pakinggan ang kadramahan ko. Napalunok ako ng laway nang makita kong bumagsak sa lupa ang 3 sundalo na duguan at nagkikikisay ang katawan hanggang sa tuluyan silang binawian ng buhay. Naiwan akong nakatayo sa harapan ng mga bangkay at iniwan ako ng mga kasama ko maliban kina Tanya at Lolo Quilino. Agad na lumapit naman sa akin ang matanda at hinawakan niya ako sa aking balikat. Huwag kang maawa sa mga sundalong iyan. Alam nila kung ano ang tungkulin nila at kung ano ang sasapitin nila. Mas gugustuhin nilang mamatay ng may dangal kesa ang habang buhay silang insultuhin. Isa pa, kung natuloy ang pagbulag sa mga mata nila, makalayo man sila sa kuta natin, hindi rin sila makaliligtas sa mga aswang na mansalawan. Tama si Lolo Quilino, Mando. Kahit noon pa, ganyan din ang ginagawa ni tatay sa mga nahuhuli nilang mga sundalo. Dahil iniiwasan niyang matunto ng kuta natin. Ewan ko. Pero hindi ko talaga gusto ang ganito. Wala na tayong pinagkaiba sa mga kriminal. May mga pamilya rin ng mga taong yan. Mando, kung ako ang tatanungin, tama lang na nangyari yan sa kanila. Dahil maging sila ganyan din ang ginagawa nila sa atin. May pamilya rin tayo na pinatay nila. Kaya huwag kang maawa sa kanila. Ang dapat sa kanila, pinapatay talaga. Nagulat na lang ako sa katwiran ng kapatid ko at kahit matagal na akong kasapi ng kilusan na NPA, ang ganitong gawain ang hindi ko maintindihan. Pero alam mo, Mando, binabati kita.
ikaw pa lamang ang unang taong kumausap ng ganoon kay Commander Lawin. Maging ang mayabang na si Ronald. Natakot din sa'yo kanina. Ang galing mo, Mando. Bilib talaga ako sa tapang mo. Pero mag-iingat ka pa rin sa susunod, Mando. Huwag kang papadala sa emosyon mo. Lalo ka na, Tanya. Dahil hindi lang ito ang masasaksihan nyo sa lugar na ito. Mas marami pa kayong makikita at malalaman sa totoong layunin ni Commander Lawin. Hindi nagkamali ang matanda. Dahil pagkalipas lamang ng 2 araw, merong dumating na isang lalaking pulis. Mataba siya at nakagapos ang mga kamay habang nakapiring ang kanyang mga mata. Itinali nila ang bihag sa posting kawayan na nakatayo sa gitna ng kuta. Nang magtipon-tipon ang mga rebelde, nagsalita ng malakas si Commander Lawin. Mga kasama! Ang taong nasa harapan ninyong lahat ay sobra na ang kasamaan. Siya si Major Romero. Ginagamit niya ang kanyang pagkapulis para sa sarili niyang pakinabang. Kumuha siya ng mga private army upang tugisin tayo. At nitong nakaraang araw lang, 15 taong gulang na babae ang hinalay niya at pinatay niya. At hindi pa siya nasiyahan. Ipinahuli niya pa ang ama ng babae upang iatras lamang ang kaso laban sa kanya. Sa inyong palagay, nararapat bang buhayin pa ang taong ito? Kahit nagmakaawa si Major Romero na huwag siyang papatayin, hindi ako nakaramdam ng awa para sa kanya. Sa ganitong sitwasyon, ito talaga ang magtutulak sa akin para pumatay ng tao. Kaya naman, agad kong itinutok sa kanya ang baril ko at pinaulanan ko siya ng bala. Halos ubusin ko ang bala ng baril ko sa kanya na ikinagulat naman ng lahat. Ang ganitong uri ng tao, ang di na dapat binubuhay pa. Ibang klase ka talaga, Mando. Gusto ko ang ginawa mo ngayon. Natuwa si Commander Lawin sa ginawa ko, kaya inakbayan niya ako. Hindi naman yun nagustuhan ni Ronald, kaya bigla siyang nagsalita mula sa likuran naming dalawa ni Commander Lawin. Sinabi niyang masyado raw akong mayabang. Wala naman daw akong ibubuga pagdating sa tunay na labanan. Tila hinahamon niya ako. Kaya naman, hinarap ko siya. Alam mo, Ronald, napapansin ko galit na galit ka sa akin at ang init-init ng dugo mo sa akin. Bakit naiinggit ka ba? Dahil inunahan kita at pinuri ako ni Commander Lawin? At ano sabi mo? Mahina ako pagdating sa labanan. Bakit di natin subukan nang makita mong hinahanap mo? Tuluyang naubos ang pasensya ko at dinakot ko ang damit sa leeg ni Ronald, kaya ang mga tauhan niya bigla nila akong tinutukan ng baril. Ang kapatid ko naman na si Tanya nang agaw ng baril at itinutok din niya ito sa mga kalaban. Sige! Magsabayan na lang tayo dito! Total, hindi ako natatakot mamatay. Lalo na kung kasama kayo. Sige! Kalabitin niyo na ang gatilyo! Tama na yan! Masyado kayo maiinit sa isa't isa. Para kayong hindi magkakasama. Kung gusto niyong iraos ang init ng ulo niyo, bibigyan ko kayo ng magandang laban. Sorry po. Agad na pumayag si Ronald sa sinabi ni Commander Lawin. Sa kanya, inalis ang kamay kong nakakapit sa damit niya. Kasunod nun ay ibinaba ng mga kasama niya ang kanilang baril. Ganon din naman si Tanya. Sa isang babaeng kagaya ni Tanya, pambihira ang tapang na ipinakita niya sa amin. Anong laban ang sinasabi niyo, Commander Lawin? Sa kilusan ko, ayokong nag-aaway-away ang mga tauhan ko. Ayoko na may sabaan ng loob. Ang lahat, dinadaan ko sa isang paligsahan. Ang pusta ay pagkatao. Kung sino ang talo, siya ang mahina at aanib sa kilusan ng sino mang makakatalo sa kanya. Yun ang patakaran ng laro. Kapag natalo po ako, magiging pinuno ko si Ronald. Ganun ba? Ganun na nga. Pero kung ikaw naman ang mananalo, magiging tauhan mo naman si Ronald. Yun ang ibig sabihin ng pusta ay pagkatao. Ano? Kakasa ka ba? Lalaban ka ba kay Ronald, Kamando?
Patunayan mo na mali ang panghuhusga niya sa'yo. Patunayan mo na matapang ka. Wala akong kailangang patunayan. Pero tinatanggap ko ang paghamon niya. Kailan magsisimula ang laban? Bukas ng gabi, dito mismo sa gitna ng kuta natin gaganapin ang paglalaban. Ikaw at si Ronald lang ang maghaharap. Natuwa si Ronald sa pagtanggap ko sa hamon. Talagang sinusubukan niya ang kakayahan ko at kung hanggang saan ako tatagal. Hindi niya alam na sanay ako kahit na sa anong klase ng laban. Isang bagay na ipinagmamalaki ni Tanya at itinuro pa niya ang mga tauhan ni Ronald. Magiging tauhan ko raw ang mga ito at manghihiram daw ng mukha sa aso ang pinuno nilang si Ronald. Malakas talagang mang-asar si Tanya. Kaya kita ko ang pagkapikon sa mga muka ng tauhan ni Ronald. Pagsapit naman ng gabi ay kinausap ako ni Lolo Quilino. Madayang maglaro si Ronald. Mabuti na yung alam mo. Kapag alam niyang matatalo na siya sa laban, sinasabuyan niya ng lupa ang mga mata ng katunggali niya. Hindi mo na sana pinatulan pa ang ganong uri ng paghahabol niya dahil wala pang nakatatalo sa kanya pagdating sa isang duelo. Ako po ang mananalo sa laban, Lolo Quilino. Hindi ko po palalampasin ang panghahamak niya sa pagkatao ko. Mahusay po sa pakikipaglaban si Mando, Lolo. Kaya wag po kayong mag-alala. Pero salamat na rin po dahil sinabi niyo sa kanya na maruming maglaro si Ronald. Sinabi ko sa iyo yon, Mando, para makapaganda ka. Hala, sige na. Magpahinga na kayo magkapatid. Salamat po, Lolo Quilino. Kayo rin po, matulog na rin po kayo. Hanggang sa pagtulog ay hindi nawala sa isip ko ang mga sinabi ni Lolo Quilino. Alam kong magiging mahirap para sa akin ang labanan ang taong maruming maglaro. Kaya naman, pinag-isipan kong mabuti kung ano ang gagamitin kong taktika laban kay Ronald. Hanggang sa dumating na nga ang pinakahihintay ko, ang gabi ng paghaharap namin. Marami ang mga taong gustong mapanood ang laban namin dahil may pusta sila kay Ronald. Samantalang sa akin naman ay konti lang ang nagtiwala dahil wala raw akong laban sa pangbato nila. Ilang sandali pa, nagsalita si Commander Lawin na siyang magsisilbing hurado ng paligsahan. Sisimulan na natin ang labanan. Ang mahuhuling nandadaya, otomatikong talo. At ang sino man nababagsak sa lupa at makakatulog ay siyang tatanghaling talo sa laban. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, Commander Lawin. Tinawag ni Commander Lawin ang pangalan ko at ang sunod ay kay Ronald. Hinubad niya ang kanyang damit at ipinakita niya sa mga tao ang maskulado niyang katawan. Panay rin ang sigaw niya habang sinusuntok niya ang kanyang muscle sa braso bilang pagpapakita na malakas siya. Ako naman, nakatayo lang at naghihintay sa hudyat ng laban. Hindi nagtagal, umalingaw-ngaw ang putok ng baril mula sa hawak ni Commander Lawin. Ito ang simula ng laban namin ni Ronald. Hindi pa man ako nakakaporma sa gitna, agad niya na akong sinuntok sa muka. Sinundan pa niya yon ng tawa na parabang nagmamalaki ito. Pumutok ang labi ko, nakagad ko namang pinunasan ng daliri. Sinabi ni Ronald, simula pa lang daw yun ang laban namin dahil hindi pa raw siya seryoso. Naging mabilis naman ang mga mata ko dahil binabantayan ko ang pandaraya niya. Nakauna ka lang, pero hindi natatama ang kamao mo sa katawan at mukha ko. Ngumisi ang lalaki na parabang kampante talaga siya na matatalo niya ako. Kaya na muli siyang umatake. Sinalubong ko ng suntok ang kamao niya na tatama sana sa mukha ko. Napaatras siya dahil nasaktan ito. Pagkatapos ay gumante si Ronald ng sipa sa akin na agad ko namang naiwasan at gumante rin ako sa kanya ng dalawang malalakas na suntok na tumama sa kanyang tigkabila ang tagiliran. Napaigik siya sa labis na sakit at nahirapang huminga. Namula ang kanyang muka at nawala sa pokus ang bigwas ng suntok niya sa akin.
Kaya naging madali para sa akin ang patamaan siya ng sipa sa ilalim ng kanyang baba, dahilan upang bumaligtad siya sa lupa. Palakpakan ng mga tao na hindi makapaniwala sa husay ko. Ano? Kaya pa ba? Akala ko ba mahina ako, sabi mo? Bakit bumagsak ka sa lupa? Sa isang sipa ko lang. Sinadya kong asarin si Ka Ronald upang masira ang focus niya. Kaya mabilis siyang tumayo at umatake sa akin ng suntok at sipa na hindi ko na hinayaang tumama sa katawan ko. Nang makahanap ako ng magandang pagkakataon, 2 malalakas na suntok ang tumama sa dibdib niya at bawat ganti niya ng suntok sa akin ay mabilis kong naiilagan. Saka ko siya sinipa sa ilalim ng kanyang baba, dahilan para bumagsak ulit ito sa lupa. Galit na galit si Ka Ronald, kaya napansin kong palihim siyang dumakot ng lupa. Minura muna niya ako bago niya ako sinugod at sinabuyan ng lupa sa mata. Kaya lang, pinaghandaan ko na ang pandaraya niya. Mabilis kong itinaklob ang braso ko sa mga mata ko at nang makahanap ako ng pagkakataon, sinipa ko siya sa dibdib at sa kanyang muka. Bumalandra na naman siya sa lupa habang duguan ng kanyang muka. Putok ang kilay at sarado ang isa niyang mata. Walang nakapagsalita, maliban na lamang sa sigaw ni Tanya. Ang galing! Nanalo si Mando! Tapos na ang laban! Panalo na si Mando! Ang mga tauhan ni Ka Ronald mabilis na lumapit sa kanya para alalayan siyang tumayo. Ngunit nawalan na siya ng malay dahil sa nangyari sa pinuno nila. Sinubukan nilang gantihan ako ng suntok, ngunit umalingaw-ngaw na sa paligid ang putok ng baril mula sa kung saan. Nakita ko ang isa sa tauhan ni Ka Ronald. May tama na ng baril sa pagitan ng kanyang mga mata. Napagtanto ko na nanggaling yon sa isang sniper mula sa malayo na umasinta sa noo ng rebelde. Tuluyang nagkagulo ang mga rebelde nang sunod-sunod na ang mga taong bumabagsak sa lupa na may tama ng bala sa ulo. Kaya sumigaw ng malakas ang galit na si Commander Lawin. Ako naman ay nagtago muna upang hanapin kung saan nanggagaling ang putok ng sniper. Magsikalat kayo! Hanapin niyo ng papaputok na sniper! Bilisan niyo! Bago na tayo maubos! Kahit walang kasiguraduhan, nagpaputok ng mga baril ang mga kasama ko sa pag-asang tatamaan nila ang taong may hawak sa sniper. Kaya lang, hindi talaga matukoy kung saan nanggagaling ang putok ng baril. Mando, anong gagawin natin? Huwag mo na kayong tumayo. Dito lang tayo. Dahil natitiyak ko, nakikita tayo ng kalaban. Nasisiguro kung may suot siyang night vision na salamin sa mata. Isa pa, talagang asintado siya. Mukhang nakita ko na kung saan nanggagaling ang putok ng baril. Agad akong nagpaputok ng baril sa refleksyon ng salamin na nakita ko sa isang puno. Isa lang ang umatake na sniper, ngunit marami kagad siyang pinabagsak. Ang nakakagulat pa, ang inaakala kong pwesto ng sniper ay pang-uto lang pala. Dahil salamin lang pala yon na nakasabit sa puno, na sa oras na tamaan ng liwanag mula sa pumuputok na baril ay kikislap yon. Nang mawala ang putok mula sa sniper, saka ko lang napansin ang mga tinamaan ng bala. Lahat sa ulo ang tama. Tig-iisang bala lang ang kumitil sa buhay nila, at ang nakakagulat, lahat sila ay mga tauhan ni Ka Ronald. Ano bang iniintay nyo? Kamunti na mga sugatan at ang iba sumama sa akin. Halugugin ang buong kagubatan at hanapin nyo ang hayop na may gawa nito! Kitang-kita ko ang galit sa muka ni Commander Lawin ng gabing yon, at hindi kami lubusang nagpabaya sa paligid. Naging alerto pa rin kami kahit wala na ang kalaban na may hawak sa sniper. Si Tanya naman, tinulungan niya ang ibang sugatan na nadaplisan ng bala. Si Lolo Quilino naman ay inipo niya ang mga namatay at ang sugatan ay ginamot niya. Pagkalipas ng 1 oras na pag-alis ni Commander Lawin ay bumalik din kagad dito. Nadiskubre nila na pumwesto ang kalaban sa itaas ng isang puno sa mismong area ng lookout naming mga NPA.
Magmula ng insidenteng yon ay nagpakalat ng mga tauhan si Commander Lawin sa paligid ng aming kuta at maya't maya ang pagpapabisita niya sa kagubatan upang hindi na raw maulit ang nangyari. Samantala, habang nagpapahinga ako, nilapitan ako ni Lolo Quinino. Sinabi niya kung ano ang napansin niya batay sa paraan ko ng pakikipaglaban nung gabing nagharap kami ni Ka Ronald. Mag-iingat ka. Dahil hindi marunong tumanggap ng pagkatalo si Ka Ronald. Lalo pa at halos lahat ng mga tauhan niya ay namatay nang dahil sa pagkatalo niya. Tiyak na mas lalo kanyang pag-iinitan ngayon. Bakit niya naman gagawin yun? Natalo ko naman siya sa laban. Kahit na, ikaw pa rin ang sisisihin niya. Isa pa, huwag kang magtitiwala kay Commander Lawin. Mas papanigan pa rin niya si Ka Ronald dahil siya ang matapat niyang tauhan. Sila po pala ang hindi marunong tumupad sa napagkasunduan eh. Nagpapaalala lamang ako sa iyo, Mando. Lalo pa at napansin kong kakaiba ang husay mo pagdating sa pakikipaglaban. Natutunan ko po to sa mga magulang ko. Lumaki po kasi ako at namulat sa ganitong uri ng pamumuhay. Hindi na nagsalita ang matanda. Ginamot lang niya ang sugat ko sa muka pagkatapos ay umalis na ito. Kaya naman, naglibot-libot ako sa kuta na halos lahat na madaanan ko ay umiiwas sa akin. Kita ko ang takot sa mga mata nila. Hindi nila nakalimutan ang ginawa ko kay Ka Ronald. Hanggang sa nakita ko ang kapatid kong si Tanya. Mag-isa siyang nakaupo sa isang putol na sanga ng kahoy. Nakaharap siya sa siga na ginagatungan niya ng kahoy. Anong ginagawa mo rito at mag-isa ka lang? May iniisip lang ako, Mando. Nag-aalala ako sa buhay natin dito sa bundok. Ha? Bakit naman? Naupo ako sa tabi niya at inakbayan ko siya, sabay tapik sa balikat niya. Tinitigan ko siya sa muka. Kahit magkapatid kami, ay para bang malayo ang aming itsura sa isa't isa. Kaya madalas na pagkakamalang kaming hindi magkapatid at magkasintahan. Kaya ayaw ni Tanya na inaakbayan ko siya. May problema ka ba? Meron, Mando. Hindi ko kasi alam kung paano ko to sasabihin sa'yo. Pero kailangan na talagang malaman mo eh. Dahil hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Ano bang klaseng pananalita yan? Ano ba sasabihin mo? At kinakabahan naman ako sa tono ng pananalita mo. Hindi sumagot sa akin si Tanya. At oo, kinabahan ako sa mga sinabi niya. Iba kasi ang pagkaseryoso ng mukha niya. Para bang may mabigat siyang pinagdadaanan. Maya-maya pa, may dinukot siyang isang bagay sa loob ng bulsa niya. At iniabot niya ito sa akin. Mando, para sa'yo. Bago namatay si nanay, ibinigay niya yan sa akin. Ibigay ko raw sa'yo kapag nawala na sila dahil ayaw nilang marinig ang sasabihin mo. Kaya lang ako yata ang sasagot sa mga tanong mo. Teka, para saan ba ang kwintas to? At ano ba ang pinagsasabi mo, ha, Tanya? Ang tawag dyan, medalyong infinito hangin. Yan daw ang susi sa totoo mong pagkatao. Ano? Anong sabi mo? Totoo kong pagkatao? Oo, Mando. Pasensya ka na. Sinabi ni nanay na patawarin mo raw siya kung inilihim niya sa iyo ang totoo mong pagkatao. Hindi ka nila totoong anak. Napulot ka lang daw nila sa gilid ng ilog. Suot ang medalyong yan. Naniniwala sila na yan din na magiging susi para mahanap mo ang totoo mong pamilya. Patawad, Mando, pero hindi totoong magkapatid tayo. Nagpanggap lang ako para sa mga magulang ko. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig dahil biglang nanginig ang katawan ko nang pagmasdan ko ang medalyon na nasa palad ko. Kalahati lang ito at pasigsag ang gitna na para bang may kapares ito na ganun din ang itsura. Kapag pinagdikit ay saka lang din mabubuo ang salitang nakaukit sa gilid ng medalyon. Kulay itim ito na para bang bato at ang tali nito ay gawa sa kulay pulang tela.
na siya naman pwedeng isuot sa leeg. Sa pagpapatuloy ng pagsasalita ni Tanya, ramdam ko ang emosyon niya at pareho kaming nasasaktan sa katotohanang hindi kami totoo na magkapatid. Mando, 2 araw bago namatay si nanay, kinausap niya ako tungkol dyan. Ang sabi niya, kapag nabuo ang medalyon, saka lang magkakaroon ng bisa ang kapangyarihan niyan. Ang agimat daw na yan ang tatalo sa mga kampo ng kadiliman at magliligtas sa'yo mula sa kapahamakan. Paano pa ako makakapagtanong? Wala na mga magulang natin. Bakit ganun? Bakit inilihim nila sa akin ang tungkol sa bagay na to? Dahil nasa panganib daw ang buhay mo noon at ayaw nilang hanapin mo ang mga magulang mo sa araw na hindi ka pa handa. Pero nang makita kita habang nakikipaglaban ka kay Ka Ronald, napatunayan ko na ito na ang tamang oras para mapunta sa iyan at malaman mo ang buong katotohanan. Isa lang ang hiling ni nanay noon. Kapag natanggap mo raw ang medalyon, ay isuot mo raw ang agimat upang makilala ka ng pamilya mo. Ako naman, wag mo kong alalahanin, Mando. Naiintindihan ko kung lalayo ka sa akin. Hindi mangyayari ang bagay na yan, Tanya. Walang magbabago, kapatid pa din kita. At yun ang totoo. Kahit magalit ako, alam kong walang kasalanan si nanay at tatay. Minahal nila ako na parang isang tunay nilang anak. Kaya wala akong karapatan na magalit sa kanila. Pagkatapos kong malaman ang tungkol sa pagkatao ko, isinuot ko sa leeg ko ang medalyon. Pagkalipas ng 2 araw, sumama ako sa pagroronda ni Commander Lawin sa paligid ng kuta namin. Hindi nagtagal, napadaan kami sa isang maliit na pamayanan. Masama ang tingin nila sa amin nang dumaan kami sa gitna ng kanilang lugar. Nasa unahan namin noon si Commander Lawin at si Ka Ronald. Isang senyas lang ng pinuno namin ay agad nang kumilos ang mga kasama namin upang kumuha ng mga kalalakihang sasapi sa aming kilusan. Normal lang sa amin ang ganun at malaya pa rin naman sila na mamili kung aanib ba sila o hindi. Kaya lang, napansin ko na halos lahat sila ay takot tumanggi kay Commander Lawin. Wala rin silang nagawa kundi ang tanggapin ang baril na ibinibigay sa kanila ng mga rebelde at sa huli ay sasama sila sa paglalakbay namin. Dito na tayo magpapahinga at pagsapit ng hapon, babalik na tayo sa kuta. Hoy kayo, siguraduhin nyo na walang rekoreda sa lugar na ito. Ang rekoreda ay tawag sa pagroronda ng mga sundalo sa kagubatan upang maghanap ng kuta ng mga taong labas o NPA. Kapag may nakasalubong din sila sa kilusan namin, ayun na rin ang simula ng bakbakan. Habang nagpapahinga kami sa gilid ng ilog at matataas na puno, napansin ko na masama ang tingin sa akin ni Ka Ronald. Para bang lobo ito na bigla na lamang sasabog dahil sa labis na galit. Pero ako, inasar ko pa talaga siya habang niningisian siya ng nakakaloko. Hindi nga ako nagkamali. Napiko nito at tinutukan niya agad ako ng baril sa noo. Kaya lang, umalingaw-ngaw ang putok ng baril sa paligid at nakita kong may bala ng nakabaon sa noo ni Ka Ronald. Gulat na gulat ako at hindi kagad ako nakapagsalita. Anak naman ng putya ko! Magsigalat kayo! Saan nanggaling ang putok ng baril? Mga kasama, dumaba kayo! Mahirap kalaban ng taong may hawak ng sniper! Hindi na naulit ang putok ng baril. Pero si Ka Ronald, patay na. Si Commander Lawin naman ang nagtataka dahil sa nangyayari sa kanyang mga kasama. Siya naman ngayon ang masama ang tingin sa akin. Bakit ganyan po kayo makatingin sa akin, Commander Lawin? Pangatlong beses na ito nangyayari. At nahihiwagaan na rin ako sa iyo, Kamando. Ano kaya ang meron sa iyo? At lahat ng mga taong nagtatangka sa buhay mo ay pinupuntirya ng sniper. Ano pong ibig niyo sabihin? Una, sa kampo nyo, lahat ng sundalo na lumalapit sa iyo ay may tama ng baril sa ulo mula sa taong may hawak na sniper. Lahat din ng mga aswang na mansalawan na sinubukan dagitin ka habang wala kang malay, namatay rin sila
at nasunog ang kanilang katawan. Kaya nga, hindi na kami nahirapan noon na patayin ang mga halimaw dahil sa kampo nyo pa lang, naubos na sila. Pangalawa, sa labanan yung dalawa ni Ronald, lahat ng mga tauhan niya na nagtangkang umatake sa'yo ay tinamaan din ng bala ng sniper sa noo. Tapos ngayon naman si Ronald, namatay din siya habang tinututukan kanya ng baril. Ano sa palagay mo ang iniisip ko ngayon, ha, Kabando? Sinasabi niyo po ba na lahat na magtatangka sa buhay ko ay pinapatay ng taong may hawak sa sniper? Ibig sabihin iniisip niyo ho na traidor ako? Hindi po mangyayari yon dahil wala akong alam sa mga sinasabi niyo. Kaya imposible ho ang iniisip niyo, Commander Lawin. Ngunit napaka-imposible talaga eh. Hindi rin pwedeng sabihin nagkataon lang. Dahil 3 beses na nga na nangyari to. Hindi ko po alam kung ano sila sabi niyo, Commander Lawin. Malalaman mo rin kung anong ibig ko sabihin. Sige na mga kasama, tara na. Bumalik na tayo sa kuta. Ang iba sa inyo, buhatin ang katawan ni Ronald. Naging palaisipan din sa akin ang mga sinabi ni Commander Lawin. Ngunit isa lang ang naiintindihan ko sa mga nangyayari. May misteryosong sniper na palagi na lang na nakabuntot sa akin para bang inililigtas niya ako mula sa panganib na dala ng mga kasama ko. Pero bakit? Sino kaya siya? Hindi kaya siya rin yung nakita ko sa kuta? Hanggang sa nakarating na kami sa kuta ay yung pa rin ang iniisip ko. Gusto kong maniwala na baka nagkataon lang yun, pero tama si Commander Lawin. Baka nga ako ang dahilan kung bakit pumapatay ang taong may hawak sa sniper. Mas lalong nagulo ang isip ko nang kausapin ako ni Tanya. Mando, maniwala ka. Lahat ng mga lalaking tinamaan ng sniper ay misteryosong nasunog ang katawan. Ano kaya ang ibig sabihin nun? Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun, Tanya. Paano naman mangyayari yun, di ba? Yun na nga hindi ko maintindihan, Mando eh. Ilang minuto na nga lumipas, nasunog talaga ang katawan nila. Alam na ba ni Commander Lawin ang tungkol sa bagay na yan? Hindi pa, Mando. Dahil pinagbawalan ako ni Lolo Quirino. Huwag ko raw sasabihin kay Commander Lawin ng mga nakita ko. Tama lang ang ginawa mo, Tanya. Siya nga pala. Patay na rin si Ronald. Nagtataka na talaga ako sa nangyayari. Sino kaya ang taong may sniper at bakit ganun ang epekto ng bala niya sa katawan ng mga kasama ni Commander Lawin? Hindi nga lang ang katawan ng tao may ganung reaksyon kapag tinatamaan ng bala niya. Pati raw ang mga aswang naman sa lawan na umatake sa kampo natin. Nasunog din silang lahat. Oo, Mando. Napansin ko rin yun. Pati ako nahihiwagaan na rin sa mga nangyayari. Kung nasunog ang katawan ng mga taong tinatamaan ng bala ng sniper, anong meron sa baril na yon? Bakit nagkaroon ito ng reaksyon sa katawan ng mga rebelde, lalo na sa katawan ng mga mansalawan? Ibig sabihin, may nangyayari na hindi natin alam. Kung ganun, aalamin ko kung ano yon. Sa ika-5 araw ay kumalat ang balita tungkol sa misteryosong sniper na namiminsala ng NPA sa lugar namin. Kaya may hinala kami na kabilang siya sa mga scout ranger na pinakawalan sa kabundukan para hanapin ang kuta ng mga rebelde. Malaking banta raw yun sa kilusan namin, lalo pa at mas pinaigting ng gobyerno ang pagpapabagsak sa aming kilusan. Kaya naman, mas lalong hinigpitan ni Commander Lawin ang pagbabantay sa paligid ng kuta. Muli rin niyang pinagsanay ang kanyang mga tauhan sa paggamit ng baril. Habang ako naman ay palihim kong tinuturuan sa paghawak ng baril si Tanya. Target niya noon ang mga lata. Maya-maya pa ay nagulat ako sa biglang pagsulpot sa tabi ko ng mga tauhan ni Commander Lawin. Nagtataka ako noon dahil hinawakan nila sa tigkabila ang braso ang kapatid ko at lumapit sa akin ang pinuno namin. Bitiwan niyo ako! Anong ibig sabihin nito? Anong ginagawa niyo? Pakawalan niyo ang kapatid ko! Ayoko sanang gawin to. Kaya lang,
Hindi talaga ako makatulog sa iniisip ko. Ano ang ibig niyo sabihin, Commander Lawin? Tsaka bakit pinalilibutan ako ng mga tauhan niyo? May gusto lang ako siguraduhin. Sige, atakihin niyo si Mando! Hindi ko alam kung bakit ginagawa to sa akin ni Commander Lawin, pero sabay-sabay na umatake sa akin ang mga tauhan niya. Iniwasan ko na lang ang mga suntok na tatama sana sa katawan ko. Saka ako gumanti sa kanila ng sipa na tumama naman sa kanilang muka. Sabay rin silang bumagsak sa lupa habang namimilipit sa sakit. Maya-maya pa ay dumating si Lolo Quilino. Nagtataka siya dahil bigla kong inatake ng mga tauhan ni Commander Lawin. Commander Lawin, anong ibig sabihin nito? Huwag kayong makialam dito, Lolo Quilino. May gusto lang akong alamin kung totoo ba ang hinala ko. Sumusulpot ang sniper kapag nalalagay sa panganib si Kamando. Hala, sige! Pabagsakin niyo si Kamando! Saka ko lang naunawaan ang gustong mangyari ni Commander Lawin. Palilitawin niya pala ang taong madalas mag-sniper sa amin sa pamamagitan ko. Ngunit maging ang mga tauhan niya ay nabigong pabagsakin ako. Hindi ko maipaliwanag kung bakit hindi ako nakakaramdam ng pagod ng oras na yun. Kahit marami ang nagtutulong-tulong para hawakan ako, wala rin silang nagawa kundi ang pakawalan ako. Dahil nagawa ko silang buhatin at maibalibag sa lupa nang walang ginagamit na puwersa. Mas lalong nagduda sa akin si Commander Lawin. Ano ba talaga ang meron sa'yo? Bakit hindi ka man lang pinagpapawisan? Samantala mga tauhan ko, hindi na halos makakilos. Kung ano man po ang iniisip niyo, Commander Lawin, huwag niyo na pong ituloy. Wala akong kinalaman sa mga pagdududa niyo. Totoo niyo akong kaanib. Hala, sige na! Tigilan niyo na si Kamando! Baka nga nagkamali lang ako sa hinala ko. Pasensya ka na, Kamando. Hindi na ito mauulit. Naiintindihan ko. Pero ipinapangako ko po sa iyo. Ako mismo ang uhuli sa taong yon at patutunayan ko rin sa inyo na hindi ko siya kilala at wala kaming kaugnayan sa isa't isa. Sige. Tatandaan ko mga sinabi mo. Mga kasama, tara na! Ikaw naman, Tatang Quilino, sumama po kayo sa amin at gamutin niyo mga sugat ng mga tauhan ko. Hakay nako, pambihira! Isang tambak sila mga inutil. Isa, laban sa 12 tauhan ko. Grabe! Nakakahiya ang kahinaan ng mga tauhan ko. Panahon na siguro para masanayin pa sila sa pakikipaglaban. Sadyang mahusay lang sa pakikipaglaban si Kamando, kaya wala silang binatbat. O siya, sige na. Sumama na ho kayo sa akin. Nang kami na lang ni Tanya ang naiwan sa lugar na yon, ay lumapit siya sa akin habang bakas sa mukha niya ang pag-aalala. Grabe, Mando. Akala ko, totohanan ang laban niyo kanina. Bakit bigla nagkaganon si Commander Lawin? Pinagdududahan niya akong espiya at kakampi ng misteryosong sniper. Pero hindi yun ang iniisip ko eh. Ang ipinagtataka ko, bakit hindi man lang ako nakaramdam ng pagod kanina? Isa pa, kakaiba rin ang bilis ko na parabang alam na alam ko kung saan tatama ang suntok nila. Napansin ko rin yun, Mando. Para kang kidlat at nagagawa mo maiwasan ang mga suntok ng kalaban mo kahit sabay-sabay pa silang umaatake sa'yo. Hindi kaya dahil yan sa medalyong nasa leeg mo? Maaaring ito nga ang dahilan, Tanya. Nararamdaman ko rin na parabang ang lakas ng katawan ko. Nagawa kong buhatin ng 2 lalaki kanina, di ba? Oo, Mando. Naku, dapat ingatan mo yan. Sikapin mong walang makaalam ng tungkol sa medalyon mo. Dahil kapag nalaman nilang tungkol dyan, tiyak na pag-iinteresan nila yan. Tama ka, Tanya. Hindi pa man nagiging ganap ang kapangyarihan ng medalyon mo, nagtataglay ka na ng mga kakaibang kakayahan. Kaya siguro'y tinago yan ni nanay at ng mga magulang mo. Nahulog ako sa malalim na pag-iisip nang sabihin yun sa akin ni Tanya. Marami na akong naririnig tungkol sa mga agimat noon at lahat sila ay may kalaban na tatapat sa kanilang mga taglay na kapangyarihan. Bigla tuloy akong kinabahan dahil tiyak na magdadala ito ng panganib sa buhay ko. Pagsapit ng gabi ay muli kaming sinalakay ng mga sundalo kaya nagkagulo kami. Ako naman kasama ko si Tanya. Dumaan kami sa likod ng bahay.
Saka kami gumanti ng putok ng baril sa mga kalaban. Dahil madilim ang paligid ay nahirapan kaming kumilos, ngunit nakipagsabayan kami ng putok ng baril. Palitan kami ng pag-atake at tumagal yun ng halos 1 oras. Umalingaw-ngaw noon ang putok ng mga baril tulad ng machine gun, dinamita, granada at sniper, hanggang sa marami na sa amin ang nasugatan at nasawi. Atras! Magsipag-atras kayo! Masama man sa loob namin na iwan ang kuta namin, ay wala kaming nagawa noon. May tama rin sa balikat si Commander Lawin, ganun din ang iba naming mga kasama. Dito tayo dumaan sa lumang tunnel. Diretso ito sa kabilang kuta. Sige, Tatang Quilino. Sobrang sakit ng balikat ko. Kailangan magamot kagad yan para maiwasan ang impeksyon. Huwag na ho, dapis lang naman to. Kaya tara na, umalis na tayo rito. Agad kaming naglakad sa loob ng tunnel na yon, papunta sa kabilang kuta. Tumagal halos ng 1 oras ang paglalakad namin at hanga ako kay Commander Lawin dahil natagalan niya ang sakit ng sugat niya sa balikat. Nang lumabas kami sa tunnel, sinalubong kami ni Commander Ligaya. Siya raw ang kapatid ni Commander Lawin. Mas malaki ang kuta na yon at mas marami ang mga rebelding babae. Lahat sila ay inasikaso kami, pero nagulat ako nang bigla kong sinuntok ni Commander Ligaya. Tinutukan din niya ako ng baril sa leeg at galit siyang nagsalita. Sinabi niya na isa raw akong espiya. Commander Ligaya, huminahon ka. Tauhan ko isang yan. Hindi ibinaba ng babae ang kanyang baril. Sa halip ay mas itinutok niya ito sa leeg ko. Galit na galit siya habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Hindi raw siya maaaring magkamali. Kalaban daw ako. Nagtaka naman ako. Hindi ko alam ang sinasabi ni Commander Ligaya. Pero hindi naman siya nagbibiro. Kaya si Commander Lawin ang nagpaliwanag sa kanyang kapatid. Imposible ang sinasabi mo, Commander Ligaya. Hindi umaalis sa tabi ko si Kamando. Opo, totoo po yun. Hindi po kami umalis sa kuta ni Commander Lawin at kahit kailan, hindi rin po kami nakikipag-usap sa mga sundalo. Ngunit nanindigan talaga si Commander Ligaya dahil totoo raw ang sinasabi niya. Sa katunayan nga raw ay nakalaban pa niya ako nung salakayin nila ang kuta ng mga sundalo. Tandang-tanda raw niya ang mukha ko, kaya wag na raw akong magsinungaling. Nang sinabi ng babae na isa akong espiya, tumayo ako at matapang ako nagsalita. Direkta ko siyang tinignan sa kanyang mga mata. Commander Ligaya, para sa kaalaman mo, nagkakamali ka ng paratang sa akin. Hindi ako isang espiya. Ngayon lang tayo nagkita at hindi kita kilala. Si Commander Lawin ang makapagpapatunay na hindi ako ang lalaking sinasabi mo. Totoo sinabi niya, Commander Ligaya. Kaya ibaba mo ng baril mo. Matapang si Commander Ligaya at pinagbantaan pa niya ang kapatid niya na magsisisi raw ito sa pagtitiwala sa akin. Ngunit para daw sa kaalaman ko ay hindi raw niya aalisin ang paningin niya sa akin at babantayan daw niya ang lahat ng kilos ko. Nakahinga lang ako ng maluwag nang iwan niya ako sa tabi ni Commander Lawin. Saka ko lang napansin na lahat ng mga rebelding naroroon ay sa akin din pala nakatingin. Nagtataka naman ako, bakit pinaghihinalaan nila ako na isang espiya? Alam ko sa sarili ko na hindi ako pakawala ng mga sundalo. Dahil dito, nag-aalala na lumapit sa akin si Tanya. Sinabi niya na hindi niya naiintindihan ang nangyayari. Si Lolo Quilino naman ang nagpaliwanag sa kanya. Pagkalipas ng 3 araw, nakarecover sa tama ng bala ng baril si Commander Lawin at nagpahinga kami sa kuta ni Commander Ligaya. Kinabukasan, nagkagulo ang mga tao dahil may natagpuan daw 2 bangkay ng sundalo sa labas ng bakuran ng kuta. Hindi sila namatay sa tama ng bala, kundi namatay sila sa karumal-dumal na paraan ng mga aswang na mansalawan. Wakwak ang kanilang tiyan, butas ang kanilang leeg at natuyo ang kanilang katawan na para bang inubos ang kanilang dugo. Sa ganung sitwasyon, tila natuwa pa si Commander Ligaya at sinabi niyang umaayon daw sa kanilang mga plano ang mga nangyayari. Isa raw itong magandang pangitain.
Tama ka. Makakamit na natin ang tagumpay. Kaya lang, may mas matindi tayong problema. Napapadalas na ang pag-atake sa amin ng misteryosong sniper. Marami siyang pinapatay sa mga tauhan ko. At kailangan ko ang tulong mo, Commander Ligaya. Tinanong ni Commander Ligaya si Commander Lawin kung ano ang plano nito. Hahanapin ko ang misteryosong sniper. Dahil pinatay niya ang tapat kong tauhan na si Ka Ronald. Agad na nagsalita si Commander Ligaya. Bakit pa raw hahanapin ni Commander Lawin ang misteryosong sniper? Gayong narito naman daw ako. Sabay tingin nila sa gawi ko. Rinig ko ang boses nila dahil parang sinasadya ng babae na marinig ko ang mga pinag-uusapan nila. Kaya kailangan kong mag-ingat sa bawat kilos ko. Pagsapit ng gabi ay muling nagkagulo sa loob ng kuta dahil umatake na naman daw ang misteryosong sniper. Sa kasamaang palad, napatay niya si Commander Ligaya. Nang mga oras na yon, nakahiga ako sa katre. Kaya nagulat ako sa biglang pagpasok ni Tanya sa loob ng silid ko. Mando, tumakas ka na. Papatayin ka ni Commander Lawin. Tara na, umalis na tayo rito. Ano sabi mo? Mando, patay na si Commander Ligaya at ikaw ang itinuturo nilang pumatay sa kapatid ni Commander Lawin. Ano? Di ko magagawa yun. Nandito lang ako eh. Hindi ako umaalis dito simula pa kahapon. Pero Mando, huwag ka nang tumanggi dahil nakita rin kita. Naglaban kay ni Commander Ligaya dahil nahuli ka niyang may dalang sniper. Nang makahanap ka ng pagkakataon, binaril mo siya sa ulo. Bakit mo ginawa yun, Mando? Lintik na. Ano ba pinagsasabi mo, Tanya? Sinasabi ko na nga hindi ko siya pinatay. Bakit ba ayaw mo maniwala? Dahil nga nakita ko ang lahat. Hindi ko alam kung paano ka nakapagpalit ng damit mo, pero ikaw yun, Mando. Ikaw na ikaw. Ikaw ang nakita kong pumatay kay Commander Ligaya. Kaya tara na, tumakas na tayo rito. Kunin niyo ang armas ng hayop na yan at igapos ninyo ang kapatid niya si Tanya. Teka. Anong ginagawa niyo? Commander Lawin, ano to? Huwag ka na magkunwari. May nakakita sa'yo. At ikaw lang din ang may motibo para patayin ang kapatid ko, hayop ka. Hindi ba't siya ang unang nagduda sa pagkatao mo? Nagkamali ako. Dahil hindi ako naniwala sa kanya. Bitiwan niyo ako! Ano ba pinagsasabi niyo? Saan niyo ako dadalhin? Sige, ilabas ang hayop na yan. At ang kapatid niya, bantayan niyo mabuti. Huwag niyo siyang patatakasin. Saan niyo ako dadalhin? Bitiwan niyo ako! Tanya! Wala akong nagawa nang pagtulungan nila akong kaladkarin patungo sa kabilang kubo. Kung hindi ako nagkakamali, ang kubong yun, doon ginaganap ang pagpapahirap sa mga taong nagkakasala. Hindi ko maintindihan kung bakit sinasabi nila na ako ang pumatay kay Commander Ligaya. Samantala, nang magkagulo, ay nasa loob lang ako ng kubo at nagpapahinga. Maya-maya pa ay lumapit si Lolo Quilino at pilit niyang inaagaw ang kamay ko sa mga taong may pigil sa aking mga braso. Hindi ako makalaban sa kanila dahil biyag nila ang kapatid ko. Bitiwan niyo si Mando! Wala siyang kasalanan! Hindi siya ang pumatay kay Commander Ligaya! Hindi ako maniniwala sa mga sinasabi niyo, Tatang Quilino. Dahil kung naniwala lang ako sa kapatid ko, buhay pa sana siya hanggang ngayon. Kaya tumabi kayo dyan! Dahil baka pati kayo ay patayin ko! Bakit ba akong pinagbibintangan niyo? Wala akong kasalanan! Yung inatake tayo ng misteryosong sniper, hindi ba't magkakasama tayo? Paano ko gagawin yun? Sige nga! Mag-isip nga kayo! Paano may papaliwanag? Ang narinig ko sinabi ng kapatid mo sa'yo kanina, ha? Nakita ka rin niya at pinapatakas ka niya dahil pinatay mo raw si Commander Ligaya. Kaya hindi na ako maniniwala sa'yo, Mando. Sige na! Itali niyo ang hayop na yan. Ikaw naman, Tatang Quilino. Umalis ka dyan nang hindi ka madamay sa galit ko. Ipinasok nila ako sa loob ng kubo at iginapos nila ang mga kamay at paa ko sa haligi. Si Lolo Quilino naman ay sapilitang pinalabas sa bahay na yon. Walang awa nila akong pinaghahagupit ng latigo sa likod ko at naramdaman ko ang pananakit na mga sugat ko sa katawan. Ngunit nanindigan talaga ako. Hindi ako ang nakita nila. Yun ang isinisigaw ko
sa bawat pagpalo nila sa akin ng latigo. Sabi ko, hindi ako ang pumatay, pero hindi nila ako pinakinggan. Hanggang sa lumumpaypay na ang ulo ko. Tumigil sila sa pagpapahirap sa akin at ipinakuha ni Commander Lawin sina Tanya at Lolo Quilino dahil hindi talaga ako umaamin sa bintang nila. Kapag hindi ka umamin, papatayin ko ang dalawang ito sa harapan mo. Wala akong aaminin dahil hindi totoo ang binibintang mo sa akin. Wala akong kasalanan. Hindi akong pumatay kay Commander Ligaya. Totoo sinasabi ni Mando, Commander Lawin. Wala talaga siyang kasalanan, maniwala ka! Dahil hindi talaga ako umamin at ipinagtatanggol ako ni Lolo Quilino, itinutok ni Commander Lawin ang baril niya sa leeg ko at tinakot naman niya ang nakaluhod na si Tanya. Siguro naman, takot kang mawala ang kapatid mo, Tanya. Kaya ikaw na lang ang tatanungin ko. Si Mando ba ang pumatay kay Commander Ligaya? Mando, patawarin mo ko. Pero ayoko mamatay ka. Nang ikasa ni Commander Lawin ang baril para sana paputukan ako, ay malakas na napasigaw si Tanya. Opo! Si Mando po ang nakita kong kalaban at pumatay kay Commander Ligaya. Siya po. Mando, patawad. Tanya, anong sinasabi mo? Hindi ako maaaring magkamali, Mando. Ikaw ang nakita kong may gamit ng baril na sniper. At medalyong suit mo. Kitang-kita ko rin nasa leg mo. Kaya huwag ka rin tumanggi. Humingi ka na lang ng tawad kay Commander Lawin para palayain niya tayo. Tanya, hindi totoo yan. Kita mo na? Sinungaling ka talaga, Mando! Nang akmang kakalabitin ni Commander Lawin ang gatilyo ng baril niya, malakas akong sumigaw. Hindi ako ang pumatay! Bigyan mo ako ng pagkakataon para linisin ang pangalan ko. Ihaharap ko sa'yo ang totoong pumatay kay Commander Ligaya. Mando! Tanya, hindi ako ang nakita mo. Hindi ako ang pumatay kay Commander Ligaya. Sino niloko mo, ha? Katapusan mo na, hayop ka! Nang akmang babarilin ako ni Commander Lawin, nagkagulo sa labas. May mga taong sumigaw. Nakita raw nila ang misteryosong sniper. Nagtataka na napatingin ako sa gawi ni Commander Lawin. Saka ito lumabas ng kubo kasama ang kanyang mga tauhan. Umalingaw-ngaw ang sigaw niya sa labas habang ako naman ay nangihinang napaluhod sa lupa habang nakayuko ang ulo. Mga inutil! Hulihin niyo kung sino nagpapaputok at gumagamit ng sniper! Lumayas kayo! Sugurin niyo siya at salubungin niyo ang hayop na yon! At iba naman sa inyo, puntahan ang kampo ng mga sundalo at salakayin niyo rin! Bilisan niyo! Wala kayong ititirang buhay sa kanila at hanggat maaari, kunin niyo ang lahat ng kanilang mga armas para wala na sila magamit laban sa akin! Kumilos kayo! Yun ang narinig kong sigaw ni Commander Lawin bago tuluyang nagkagulo ng gusto. Ako naman ay pinakawalan ni Lolo Quilino. Tinanggal niya ang gapos sa mga kamay at paa ko. Nagulat ang matanda nang makita niyang naghihilom ang mga sugat ko sa katawan. Tumayo ako at nakabawi na ako ng lakas. Ako mismo ang uhuli sa hayop na misteryosong sniper na yon. Mando, sasama ako. Ako rin, sasama ako. Dito tayo dumaan sa likod. Galit na galit ako noon sa taong naging dahilan ng muntik ko ng ikapahamak. Kinaha ko ang daan patungo sa pinagmumulan ng kaguluhan. Pagdating ko sa ibaba ng kuta sa gilid ng burol, nagkasalubungan kami ng lalaking nakasuot ng pangsundalo. May hawak itong Barrett sniper at ako naman ay M14 rifle. Itinutok ko agad ang baril ko sa mukha niya at hindi ito nakagalaw. Hindi ko makita ang mukha niya dahil may taklob ang bibig niya. Sino ka, hayop ka? Ikaw yun, di ba? Ikaw ang sinasabi nilang misteryosong sniper. Bakit ka nagagalit? Kundi dahil sa akin, baka patay ka na. Imbis na magpasalamat ka, tinututukan mo pa ako ng baril mo.
Hindi ako magpapasalamat sa'yo, lintik ka. Muntik ako mapahamak nang dahil sa'yo. Wala ka kasing alam. Kapag nalaman mo kung anong tunay na layunin ko, mababago ang pananaw mo. Ang kilusang kinakaaniban mo, hindi mo lubusang kilala. Tama ng satsat mo. Ipakita mo sa akin ang mukha mo, hayop ka. Babagsakin mo muna ako bago mo ako kilalanin. Ano? Laban? Anong palagay mo sa akin? Nakikipagbiruan? Hindi rin naman ako nakikipaglaro eh. Hinahamon kita. Gusto ko lang malaman kung may kabuluhan bang paghahanap ko sa'yo. Simulan na natin to bago pa ako mapansin ng mga kasama mo. Inihagis pansamantala ng lalaking may taklob sa bibig ang kanyang sniper. Ganon din ako para sa patas naming laban. Ang taas niya, ang kilos niya, maging ang hugis ng katawan niya parang ako. Wala kaming ipinagkaibang dalawa. Kaya siguro pinagkamalan na ako ay siya. Maging ang paraan niya ng pakikipaglaban sa akin, mahusay rin. Hirap ako sa bilis niya na para bang alam niya ang lahat ng galaw ko. Sino ka ba talaga? Pareho tayo ng galaw ah. Sumagot ka. Dahil kung hindi, papatayin kita. Hindi mo ako mapapatay dahil mahina ka, Mando. Narito ako para alisin ka sa putik na kinasasadlakan mo ngayon. Para magising ka sa katotohanan at mamulat ka sa iyong pinaniniwalaan. Pero kung magmamatigas ka, hindi kita atrasan. Ibabagsak kita para matauhan ka. Hindi nyo na kailangan gawin to. Pag-usapan nyo ito. Lolo, hayaan niyo po silang dalawa. Muntik mapahamak si Mando nang dahil sa taong yan. Kaya nararapat lang po na sila ay maglaban. Sa ipinapakitang pag-aalala ni Lolo Quilino sa lalaking kalaban ko, tila ba kilala niya ang lalaki. Sa pagsisimula ng aming laban, ay hindi kami makatama sa isa't isa. Kahit saan ako sumuntok, ay nasasalag niya at naiiwasan niya ang atake ko. At ganun din ako, naiiwasan ko rin ang pag-atake niya. Habang puspusan ang paglalaban namin, ay may narinig kaming pagaspas ng mga pakpak sa impapawid at bigla na lang kaming inatake ng mga aswang na mukhang taong bayawak. Itinulak ako ng kalaban ko. Nang pabulusok na umatake sa amin ang mga mansalawan. Sina Lolo Quilino at Tanya naman ay nagtago sa likod ng malaking bato at hinayaan kaming makipaglaban sa mga aswang. Hindi namin muna pinansin ang isa't isa at pinagtuunan namin ng atensyon ang mga halimaw. Goryo! Hetong baril mo! Nanlaki ang mga mata ko nang malaman kong kilala nga ng matanda ang misteryosong sniper at tinawag pa niya ito sa pangalang Goryo, habang si Tanya naman ay inihagis din niya sa akin ang armas ko. Nang masalo ko ito ay agad kong pinaputukan ng baril ang mga mansalawan sa impapawid. Lahat sila tinamaan ko ng bala sa pagitan ng kanilang mga mata. Nasunog sila at naging abo ang katawan. Paano nangyari to? Mando, napapatay mo ang mga aswang dahil nagkakaroon ng bisa ang armas mo sa tulong ng suot mong medalyon. Pareho kay ni Goryo. Kaya pala napatay niya noon ang mga mansalawan na umatake sa kuta natin. Dahil may agimat din siyang kagaya mo. Mando, nasa kanya ang kaputol ng medalyon mo. Kung ganun, may kaugnayan ka sa pagkatao ko, ha, Goryo? Oo, matagal na. At kaya ako nandito para iligtas ka sa mga taon labas na pinaniniwalaan mo. Hindi sila mga ordinaryong tao, kundi sila mismo ang mga aswang na mansalawan. Saka na ako magpapaliwanag. Kailangan nating umakyat sa itaas ng kuta at ubusin natin silang lahat, Mando. Dahil magulo ang isip ko noon, hindi ako nakapagsalita. Hindi ko alam kung ano ba ang sinasabi ng lalaking kalaban ko na hindi ko naman nakikita ang muka. Kung may tao mang nakakaalam sa mga nangyayari, si Lolo Quilino yon, ngunit maging ito ay sumama na rin kay Goryo. Kaya wala na kaming nagawa ni Tanya kundi ang sumunod sa kanila. Habang nakikipaglaban kami sa mga mansalawan, napansin ko ang kanilang kakayahan. Anak naman ng putya, oo. Mag-iingat ka, Tanya. May kakayahan silang maging unyango at nagbabago ang kulay nila kapag dumidikit sila sa mga puno. Oo, Mando, tama ka. Kutob ko,
Nasa paligid lamang sila. Nang magpaulan ako ng bala at tamaan ng mga puno, gumalaw ang mga mansalawan. Saka ko lang nadiskubre na nakadikit lamang sila sa katawan ng puno at nagbabantay sa paligid ng kuta. Ang dahilan kaya hindi pa sila umaatake dahil hinihintay lang nila ang hudyat ng kanilang pinuno. Ilang sandali pa ay bumalik si Gregorio at Lolo Quilino. Hinila kami para magtago sa malaking bato. Dito na nga namin nasaksihan ang buong katotohanan sa pagkatao ni Commander Lawin at ng mga taong labas na kinaaniban ko. Tulala ako at hindi makapaniwala na ang mga rebelde palang nakasama namin ay mga aswang na mansalawan. Hanapin niyo sila! Pati na ang pumatay sa mga alagad ko! Hanapin niyo ang taong may sniper! Maging ang mga tumakas sa mga biyag, patayin din sila! Hindi nila maaaring malaman ang tungkol sa lihim natin at sa kilusan natin! Bilisan niyo! Mula sa pinagtataguan namin, kitang-kita namin ang kanilang anyo bilang aswang na mansalawan at lumipad sila sa impapawid para hanapin kami. Saka naman nagsalita si Lolo Quilino. Hindi sila totoong mabuting tao. Nagpapanggap lamang sila para maghanap ng mga alagad upang gamitin sa pag-aasik ng lagim. Papatayin talaga nila kayo. Kaya wala na dahilan para manatili tayo rito. Mando, sumama na kayo sa amin ni Gregorio. Tara na! Hindi kami sasama sa inyo. Kalaban kayo. At hindi ko kakalimutan na kayo ang dahilan kung bakit muntik na ako mapahamak. Matigas pala ang ulo mo eh. Ayaw mo bang malaman kung sino ka at kung ano ang totoong pagkatao mo? Hindi mo ba aalamin kung bakit ilang beses kong isinugal ang buhay ko para sa'yo? Para nang iligtas ang buhay mo. Hindi mo ba alam na ilang beses din ako muntik mapahamak ng dahil sa'yo? Tapos, yan lang ang sasabihin mo? Wala ka palang kwentang tulungan eh. Huwag mong pagsalitaan ng ganyan si Mando. Wala kang alam. Kayo ang walang alam. Hindi nyo nga nararamdaman na mga kasama nyo ay mga halimaw pala. Kaya kung may natitira pa kayong pag-iingat sa inyong sarili, sasama kayo sa amin at ipapaliwanag namin sa inyo ang katotohanan. Pati na ang tungkol sa medalyon. Wala na nga kami nagawa kundi ang sumama sa dalawa. Dumaan kami sa kuweba at lumabas kami sa talahiban patungo sa abandonadong gusali na hindi mo iisiping may nakatira. Tinanggal lang ni Gregorio ang nakaharang na mga sanga ng puno at pumasok kami sa basement nito. Naroon ang radio radar, telescope, mapa at mga lagusang nakalagay sa papel na kulay pula. Nang tinanggal na ni Gregorio ang nakatakip sa kanyang bibig, dito na ako natulala. Maging si Tanya, nagpalipat-lipat ang tingin niya sa amin at hindi pa nga siya nasiyahan. Lumapit siya sa amin at pinagmasdan niya kami ng mabuti. Totoo ba itong nakikita ko? Magkamukha kayo. Paano nangyari to? Tanya, anak ng putya, para ako nanganalamin ha. Ibig sabihin, si Gregorio ang nakita kong pumatay kay Commander Ligaya at hindi ikaw. Hala, paano nangyari to? Ang totoo dyan, magkakambal sila, Tanya. Matagal na naming hinahanap si Mando dahil naniniwala kaming nasa kanya pa rin ang kalahati ng medalyon at hindi nga ako nagkamali. Yan ang kaisa-isang pamana ko sa anak kong si Leticia na pinaslang naman ni Commander Lawin. Akala ko doon ay patay ka na, Mando. Pero nang makita kita sa kuta ng pamilyang nag-alaga sa'yo, nabuhayan kami ng pag-asa na mabubuo pa ang medalyon at makakasama ka pa namin ni Gregorio. Kaya naman, si Lolo Quilino naging espiya ko sa loob. Kaya nagsundalo ko para matuto ko sa pakikipaglaban at sa paggamit ng sniper upang mabantayan kita, Mando. Sinigurado kong kaligtasan mo. Di ako makapaniwalang totoong may kakambal ako. Kaya pala dati, sinasabi ng magulang ko na kakambal ko si Tanya. Dahil ang totoo, may totoong kambal pala ako. Ganun na nga, Mando. Ngayong nagkita na kayong magkapatid, panahon na para pagdikitin nyo ang inyong medalyon upang magkaroon ito ng bisa laban sa pinuno ng mga mansalawan. Bigyan nyo ng ustisya ang nangyari sa nanay ninyo.
Ano po bang kakayahan ng dalawang medalyon? Ang medalyong nasa iyo, Mando, ay ang tinatawag na Infinito Hangin. Tataglayin mo ang kapangyarihan ng hangin. Kaya mong bawian ng hininga ang mansalawan sa oras na tamaan mo sila ng kahit na anong sandatang mahahawakan mo. Magkikikisay ang kanilang katawan hanggang sa maging abo sila. Ang medalyon naman ni Goryo ay ang Infinito Apoy. Lahat naman ng tamaan ng sandata niya ay masusunog at magiging abo rin ang katawan. Ito na ang medalyon ko. Panahon na para pagdikitin natin ang mga Mando. Pinagdikit nga namin ang aming medalyon at nagkaroon ito ng liwanag sa gitna. Saka nabuo ang orasyong nakaukit sa gilid nito. Sinabi ni Lolo Quilino na matatalo lang namin ang pinuno ng mga mansalawan kapag magkahawak ang aming kamay. Habang inaatake ito ng kahit na anong uri ng sandata. Nang matapos ang matanda sa pagsasagawa ng ritual, muli naming isinuot ang kambal na medalyon. Kinabukasan, pasado 8:00 ng gabi, dalawa kaming sumugod sa kuta ng mga aswang na mansalawan. Pumatay na kagad kami ng 2 tao na nagbabantay sa kampo ng mga ito gamit ang sniper. Dala namin ang mga baril, granada at meron din kaming mga dinamita na inipon noon ni Goryo. Nagpasabog kami. Sakto naman na nagpalit sila ng anyo bilang aswang. Hanapin niyo nagpapaputok ng sniper! Bilisan niyo! Magsikalat kayo! Lahat ng mga nilalang na nakikita namin ni Goryo, pinuntirya namin gamit ang aming granada at dinamita. Lahat ay sumabog at naging abo ang katawan. Si Commander Lawin lang ang hindi tinatamaan ng aming bala ng sniper dahil nakakailag ito sa tuwing binabaril namin siya. Nagpapa-ekis-ekis siya ng lipad sa ere at biglang umatake sa amin ng kagat. Mabuti na lang at sabay kaming nakaiwas. Sunod nito, inutusan niya ang mga bagong dating na aswang para atakihin kami. Tuluyan nang nagkagulo. Sa gitna ang kuta. Mando, kailangan mo na natin maghiwalay. Mag-iingat ka. Masyado silang marami. Ikaw rin, Goryo. Tol, mag-iingat ka. Naghawak muna kami ng kamay bago kami naghiwalay sa lugar na yon. Umikot si Goryo sa kabilang bahagi. Ako naman, tinako ang daan sa harapan ng kuta. Habang tumatakbo ako, panay ang pagpapaputok ko ng baril sa mga kalaban. Kaliwat kanan, ang pagsabog at nakabibingi ang mga pag-angil ng mga aswang na nasusunog at nagiging abo ang katawan. May mga tumakbo, may lumipad sa impapawid, ngunit bumabagsak din sila sa lupa dahil agad ko silang tinatamaan ng sniper sa ulo. Ano nangyayari sa inyo? Dinaig niyo pa ang mga pagong? Ang babagay niyong kumilos! Ano? Isang batalyong sundalo ba ang kalaban niyo? Mga inutil! Mga tao lang ang mga yan! Atakihin sila at patayin! Hindi na kailangan, Commander Lawin! Nandito na ako at nakatayo sa harapan mo! Tayong dalawa ang magtuos! Hayop ka! Ikaw lang pala magbibigay sa akin ng sakit ng ulo! Tumatagdi ka pa! Teka, sino mga kasama mo? Sino pa ang pinapuputukan ng baril ng iba kong mga tauhan? Huwag ka na magtanong. Panoorin mo na lang sila kung paano sila masusunog sa bala ng kapatid ko. Kapatid? Anong ibig mo sabihin? Sino kapatid? Si Tanya ba? Ipinakita ko ang kwintas ko na agad niyang nakilala. Bumakas sa anyo niya ang takot at pag-aalala, lalo na nang dumating na ang kakambal ko na si Goryo. Inubos ko na mga alagad mo at ikaw na lang ang natitira. Ano? Sumakit ba ang ulo mo sa akin? Hayop ka! Ikaw pala pumatay sa kapatid ko! Oh, at ikaw naman ang isusunod ko sa kanya. Hindi! Hindi ito totoo! Pinatay ko na kayo! Paano pa kayo nabuhay? Dahil ang kagaya namin ang siyang papatay sa'yo. Kaya hindi kami hinayaan ng Diyos na mamatay. Hindi ako makapaniwala buhay kayo. At magkamukha nga kayo! Nagulat ka ba? Buhay pa kami ng kakambal ko. Ngayon naman, maniningil na kami ng bayad sa utang mo. Pilit itinatago ni Commander Lawin ang takot niya sa kanyang mapang-asar na tawa. Maya-maya pa
ay umangil siya ng malakas at hindi na nag-aksaya ng oras. Mabilis siyang umatake sa amin at hindi niya hinayaan na magkadikit kami ni Goryo. Tila alam niya na alam na rin namin kung ano ang kahinaan niya. Kaya naman, nagpalitan kami ng pag-atake. Iniwasan niya ang mga bala namin ni Goryo. Hanggang sa naubusan ako ng bala, ganun din si Goryo. Pero maaari pa rin namin siyang patayin sa pamamagitan ng kamao namin. Talagang umaayon sa akin ang pagkakataon. Hindi niyo ako basta-basta mapapatay dahil wala kayong matulis sa bagay na magagamit laban sa akin. Tama na satsat mo! Lumaban ka at ipakita mo kung talagang malakas ka! Pinagtulungan namin siya at talagang nahirapan kaming pabagsakin siya. Dahil sa tuwing ginagamit namin ang aming orasyon, bigla siyang naglalaho at nagpapalit-palit ng kulay ng balat. Bigla na lang siyang sumusulpot sa tabi namin at aatake ng saksak gamit ang kanyang mga kuko. Mabuti na lang at may kakayahan kaming magpagaling ng sugat. Ngunit dama pa rin namin ang sakit sa bawat sugat na tinatamo namin sa katawan. Kaya napaluhod kami sa lupa. Ilang sandali pa ay sabay niya kaming sinakal sa leeg at inilipad sa ere. Bigla kaming nanghina, para bang may malakas na puwersang nakagapos sa aming katawan. Ngunit nakalimutan ni Commander Lawin na bawal kaming magdikit. Ito na ang katapusan yung dalawa. Madali lang pala kayong patayin! Lihim kaming naghawak ng kamay ni Goryo, habang abala si Commander Lawin sa pagmamayabang na kami ay natalo niya. Medyo mataas ang aming kinaroroonan, kaya hindi kami makabuelo. Maya-maya pa, biglang dumating sina Lolo Quilino at Tanya. May dala silang tig-isang kutsilyo. Mando! Saluin mo tong kutsilyo! Goryo! Saluin mo itong punyal! Sabay nilang inihagis sa amin ang dalawang patalim at sakto na sabay din naming nasalo ang mga yun. Nang mga sandaling yun, maigpit naming kapit ang kamay ng bawat isa at sabay naming itinarak ang punyal sa balikat ni Commander Lawin. Napaangil ito sa labis na sakit, lalo na at kumalat ang malakas na liwanag mula sa kamay ni Goryo. Hindi! Naisahan niyo ako! Magbabayad kayo! Hindi na kami magbabayad! Dahil katapusan mo na! Dito namin sabay na hinugot ang kutsilyo sa balikat niya at sabay rin kami ni Goryo na bumagsak sa lupa. Kasama ang nasusunog at naaabong katawan ng pinuno ng mga mansalawan na si Commander Lawin. Habol namin ang aming hininga nang lapitan kami ng dalawa. Pampihira naman kayo dalawa. Bakit nyo kasi kinalimutan ng dalawang punyal? Mga pasaway talaga kayo! Elo, sakto naman po ang pagdating nyo ni Tanya, di ba? Gumanda pa nga po ang timing nyo eh. Eh paano? Kung hindi namin napansin ang mga kutsilyo, eh di patay na kayo! Si Lolo naman, maninermon talaga. Hindi po ba pwedeng mission accomplished muna? Shush! Halina nga kayo. Umalis na tayo rito. Mando, tara na! Salamat, bunso ah. Hindi ikaw si Mando. Ikaw si Goryo. Pambihira kasi sabi ko na nga be. Lulukohin niyo ako eh. Gagamitin niyo ang pagiging magkamukha niyo para pagtripan ako. Mabuti na lang at Tanya lang ang tawag sa akin ni Mando at hindi bunso. O ano, nahuli kita no? Sabay naming pinagtawanan si Tanya dahil sa pagkakamali niya. Hindi nagtagal ay nilisan namin ang kuta ng mga mansalawan. Nagtungo kami sa tirahan ng maglolo at nakilala ko ng lubusan ang mga magulang ko dahil sa lumang larawan nila. Si Goryo naman ay ipinagpatuloy niya ang pagsusundalo bilang miyembro ng Scout Ranger. Ako naman ay tuluyang nagbalik loob sa pamahalaan at ngayon ay isa ng retired doktor dito sa Leyte. Kasama ang asawa ko at mga anak, habang si Tanya naman ay nakabase sa ibang bansa bilang isang arkitek. Silang dalawa ni Goryo ang nagkatuluyan kahit parang mga aso at pusa sila. Matagal man bago ko nakasama ang kakambal ko, masasabi kong naging makabuluhan ang pagtatagpo naming dalawa at naitama ang mga mali kong paniniwala. Nawala na rin ang lahi ng mga aswang na mansalawan at muling bumalik ang katahimikan sa baryo ng San Pablo
dito sa probinsya ng Leyte. Hanggang dito na lamang po ang kwento. Sana ay may natutunan po kayo na magandang aral. Maraming salamat po sa walang sawa niyo pong pagsuporta at pakikinig sa aking YouTube channel na The Voice Addict. Bago po matapos ang video, sana naman po ay mag-subscribe po kayo at pindutin nyo na rin po ang like at notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong kwento. At mag-iwan na rin po kayo ng comment kung nagustuhan nyo ba o hindi. Maraming salamat po at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong may kapal na siyang pinakamakapangyarihan sa lahat. Hanggang sa muli, mga idol.